Nasilip na ang ating dating pangulo. Kasi nagkomento, naglabas ng statement, no? Si dating pangulong Duterte. Sabi niya dito, grabe ang dinaranas ng ating bansa ngayon. Oh. Grabe ang trahedya. <laughs> Gusto lang kunin si Kibulay. Gusto lang mahuli si Kibulay. Ah, uh, grabe na daw po, no? Our country has never been in a more tragic state as it is today. Yan po, no? Ang mga kataga na nandoon po sa loob ng statement ng dating pangulo. Right have been trampled upon and our laws derided. Ngayon no, mga kababayan, Senator um Leila de Lima, napansin na din po ang dating pangulo. Sabi niya dito, what is illegal about enforcing valid arrest warrants? Totoo, correct. Ano ang illegal doon? Gustong kunin si Kibuloy. May hawak na mga dokumento, may hawak na mga papeles ang ating mga kapulisan sa pangunguna po ng magiting na general na si General Torre po. Diyo ba? O. Oh. Yung sinasabi, bakit dalawang libo naman ang ipinadala? E di ba pinagmamalaki nyo, pinagyayabang nyo, 30 hectares? Yung KOJC. O oh, natural, natural, alangan naman, benteng kapulisan lang ang dumating dyan. Eh di, labas ang dila nung mga yun pagkatapos ng waran. At lalaba, uh, lalagpas pa ng matagal na panahon, ano? Taabot ng matagal na panahon yan, oo. Uh. Natural, 20,000 para maikot na yung buong KOJC o Kojic Compound ninyo. At pangalawa, ang banta ni Kibuloy doon sa kanyang uh, voice recorded na ipinalabas noon, hindi ako susuko. O, oh, nyo yun. Hindi susuko ng buhay. Matanda na ako! 75 na ako! Hindi ako susuko ng buhay. So, ibig sabihin, no, mga kababayan, napakasimple lang pong intindihin nun. Yung aarestohin, yung, ses, yung, um, yung padadalan po ng warrant of manlalaban. At madaming mga um, tao sila doon sa KOJC nga naman magpadala ng isang daan ang ating mga kapulisan doon. E di dehado ang ating kapulisan doon, mga kababayan. Dehado ho yun. Tukulatain sila don Di ho ba? E di syempre, magpapakalyamado ang ating kapulisan. Malaki yung iikute na kayo, OJC. O, oh, damihan ang kapulisan para matapos agad. eh, kaso ho, sila din po ang nakakapagpatagal mga kababayan eh. Sila po ang nagpapatagal dahil inaantala nila ang mga kapulisan sa pag-iikot doon sa Kojic Compound nila. Dagdag pa ng senadora, dating senador, Leila de Lima, at sa'yo pa talaga ng galing. Ayan. Yan ho yung mga masasakit na ano eh. At ikaw pa talaga nagsabi niyan ha? Sa'yo pa talaga ng galing. Um, na, may, na trahedya ang sinasapit ng ating bansa ngayon. Yeah. dito, lalakihan kong konti, mga bossing, yung sinabi ni Senadora Leila de Lima. At sa'yo pa talaga nang galing ito? O, oh, pag At sa'yo pa talaga nang galing ito? Kapal ng muka! Na yan. Bakit hindi ka na lang tumulong sa mga autoridad? O yan, Tama nga naman. Bilang isang dating presidente, sana ang naririnig natin sa ating bi, um dating presidente, no? Na, kibuloy halika mag-usap tayo. Kukumbinsihin kita na sumuko ka na sa batas. Ipaliwanag mo ang iyong sarili. O, di ba? Kaso po, ang maririnig natin sa dating pangulo, ang maririnig natin sa dating pangulo ay ano po? Alam ko kung nasa si Kibuloy. Hmm. Pero secret. Baby Ruth, Mitch TV. Hmm. Shirokanzaki. Oh. Ma'am Chris Rose. Ayan, shout out po sa inyo. Ma'am Maritelty. Ang maririnig po natin sa dating Pangulo ay, hmm. ano daw? Alam ko kung nasa si Kibuloy. Pero secret kung iisipin niyo po, ano kaya ang naramdaman? O, oh, Tina B, shout out sa sa'yo. Ano kaya ang naramdaman nung mga di biktima ni Kibuloy? Marinig mo, dating presidente, na sana e eh gigit na. Sana e eh magiging, um, kumbaga, nasa gitna po. Tapos marinig mo, alam ko kung nasa si Kibuloy eh. O, oh, pero secret. Although joke lang daw po yon, mga bossing, masakit pa din yun doon sa mga biktima na umaasa na makakuha ng hustisya. Hmm. Tapos, isa sa pinakamataas ang katungkulan noong panahon, eh nagjo-joke pa ng ganon. Kawawa ho. O eto, mga kababayan. Noong July 21, 2017, Isang a uh, isang taon na nakaupo ang ating presidente, dating presidente Rodrigo Duterte. Meron siyang binanggit dito eh, no? Naging kontra po ito doon sa mga uh, sa statement na ipinalabas niya nung isang araw. If I have to arrest you, no? Without a warrant, I will arrest you without a warrant. With or without martial law. President Rodrigo Duterte um, on making warrantless arrest. Biruin mo yun, no? Tapos ang mga kapulisan natin sa pangunguna ho ni General Torre. Kumpleto dokumento. Mm. Kumpleto papeles. Iaabot lang kay Kibuloy. Yun ho, ah, mga kababayan. Ibig sabihin no na ang gobyerno ngayon na nakaupo sa pangunguna ng ating Pangulong Bongbong Marcos hindi kayo pwede yung babas uh, na basta lang. Kailangan kumpleto kayo rekado. Kailangan meron kayong mga papeles na ihahain. legal dapat lahat. No? Eh yung pag-aresto ng walang waran, legal ho ba 'yon? Tapos ngayon ho eh maririnig natin, ang ating dating pangulo, no? Nakababanggit lang niya doon sa kanyang statement, August 24, 2024. Our country has never been in a more tragic state as it is today. Samantalang ho, mga kababayan, pumunta doon si General Torre na hanggang ngayon po, siguro yung mama eh hinihintay pa din hanggang ngayon si Baste Duterte. Ano? Kasi di ba sabi ni Baste, pangarap kong makasampal ng general. Oo. Baste, alam mo na kung nasaan? Pangalawang araw na yata ito na nag-iikot naglalakad-lakad o oh, nagsusupervise si General Torre. Diyan sa laha, sa labas ng Kojik. Eh dapat, eh, abutin mo na ang pangarap mo. No? Ituloy mo na yung sinasabi mong pananampal. Hmm. Eh bakit yata matatapos na ang dalawang araw, hindi ka pa lumulutang dyan para, na para matupad No, yung pangarap mong pananampal ng isang general. O, biruin nyo ho, ah, mga kababayan. Nung dati po, 2017, habang nakaupo ang dating Pangulo, if I have to arrest you, kung kailangan kitang arestohin kahit walang warrant of arrest, a-arestohin kita. Meron mang martial law o wala. 2017. Ngayon ho, ang ating mga kapulisan, kumpleto rekado, kumpleto papeles, kumpleto pati waranto pares ni Kibuloy. Trahedya daw po. <laughs> Kaya ma, hindi ko na alam kung saan tayo matatawa. Sa dating Pangulo ba? Sa Vice Presidente ba? Hmm. Sa mga anak ba nito? Hindi na po alam kung saan tayo matatawa, mga kababayan. Lahat po ay eh, parang joke na lang. Ano? Ngayon po, na nakakaranas ng pantay na karapatan ang mamamayang Pilipino e trahedya ang tawag ng dating Pangulo. Biruin nyo po, ano? Kung ikukumpara nyo po yung biktima no? na nagsasalita doon, biktima po, na di umano, biktima ni Kibuloy, na nagsasalita, eh, hey, wala po yun. Katiting lang po yun. Napakaliit na tao po nun. Hindi ko naman po sa sobrang minamaliit mga kababayan. Kung ikukumpara po kay Kibuloy na overpower mga kababayan. Biruin mo. Ito po ang hudyat mga bossing. No? Na ang ating uh, gobyerno ngayon kahit po tayo ay mahirap. Kahit hindi po natin kayang ipagtanggol ang ating sarili nanjaan babalanse ang gobyerno para sa atin. Kahit pa ang, ang nang sa iyo ay napakadaming pera, ibabalanse ang hustisya iyo ng gobyerno. Sabi ni Sir Jorge Edralin, Mark, all of them, Duterte's, they were used manipulating, commanding things, getting what they want. Now, they aren't. Hindi na ho tumatalam. Mga kababayan. Hindi na po tumatalab mga bossing.